Yes, hello mga Uncle, this is me, Uncle Nobs TV, no? So for today's video, nagpapasalamat ako kay Lord and of course lahat-lahat ng mga followers ko, no? So umabot na po tayo ng 50,000 K followers, no? So maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin sa pagsubaybay sa pag-upload ng aking video. So sa mga basher ko dyan, sa mga nagsasabi na bakit daw ina-upload kong video ay nire-repost at i-upload ko ulit, ang totoo po niyan ay ang cellphone ko po ay medyo may sira na, then mabilis ma-full ang storage ng aking cellphone, kaya nagre-upload na lang po ako ng mga videos, no? So sana maintindihan ninyo kung bakit nagre-upload lang ako ng video. So ayaan nyo mga uncles, darating din ang araw na makakabili din tayo ng cellphone para makaka-upload din tayo ng mga video na mga long videos at makabalik na tayo sa content natin, no? So pray lang natin na makakabili tayo ng bagong cellphone. Mapalitan na natin yung lumang cellphone natin kasi yung cellphone ko is 2019 model pa po ito. Right, so for today's video, bibili tayo ng cake dahil 50k followers na tayo. Gusto ko i-celebrate ngayong araw na to ang aking 50k followers, no? So samahan niyo ako, bibili lang tayo ng cake, no? So thank you so much sa aking pamangkin na si Jenny Joy Camacho, no, sa sponsor ng cake. Thank you so much. More blessings to come and God bless us all. So let's go. Okay, no, sir, nandito tayo ngayon sa may Pontevedra Public Market upang bumili ng cake, pero wala pong cake sa Goldilocks. So lumipat po tayo dito sa kabila sa Puyos. Okay, no, so may napili na po tayo ditong cake, no, sa halagang 550 pesos ay nakakabili na tayo ng cake, no, dito lang sa Puyos, Pontevedra. So bilhin na kayo dito, napakamurang cake dito. Okay, no, so hanggang dito na lang po ang aking vlog today. So once again, happy 50k followers po sa akin. So maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta, sa lahat ng mga nanonood ng aking video. Thank you so much. Please don't forget to follow, like and share. This is me, Uncle Nobs TV. God bless us all. Thank you so much. Uncle Nobs TV.